pa ako ng vlogger. Hi vlog, welcome sa mga fans. Shout out sa inyo lahat. Shout out, hello. Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mindosisero, ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayan, testing muna tayo ng ating burner ng Calandis oil yan. Ayan. Binuo ko yung isa na yan para doon sa isang order. Ayan siya. Kunting-kunti lang nalagay ko langis dyan para sa loob ng 20 minutos mamatay na siya. Ayan. Ayan siya. May inaapoy niya kasi kunti lang nilagay ko. Pero pag malakas ang apoy niyan, pero ito, 1 feet na yung taas ng kamay ko dyan. Ayan, 1 feet na yan, napakainit. Ayan. Pag idilino pa, hindi mo na kaya. Pag inilapit pa yung kamay mo. Ayan, tingnan nyo siya, oh. Gaano kaganda yung apoy niya. Wala kung usok-usok. Yan, testing lang yan sa burner na yan. Bubuuin ko na yan, lalagyan ko na ng bahay kagaya yan, oh. Yan, may bahay na yan, oh. Ang ganda nung piitan niya, ha? Quality ang piitan niya, may controller yan, oh. Pwedeng mahina, pwedeng malakas. Napakatipid itong. Ito yung tatalo sa LPG. Dahil ito, manghingi ka lang ng mga used oil, mga pinagprituhan, okay na siya. Katalo na. Mayroon ka ng pangsaing. Yan. Ayan, mamamatay na siya kasi kunting-kunti lang nilagay ko. Paubos na yung langis na nilagay ko yan. Patuyo na siya. Ayan. So, hayaan mo lang siya na mamatay. Hanggang mamatay siya, kinukontrolin mo yung kanyang langis dito sa piitan na ganyan. No? Ayan. Yan ang kontrolan ng langis niya. Ito, may nagawa na akong isa dito na tangke. Ito yung ilalagay kong tangke niya. No? Yan. Pang 1 litro yan. 1.5 ang laman niya. No? Yan ang tangke niya, ilalagay ko yan. Oh. Pipitin mo lang yan, patak-patak lang. Ayan. So, ayan, namatay na. Pero tuloy pa rin yung pan niya para hindi mausok. Ay, tuloy-tuloy pa rin ang pan niya para hindi mausok. Kasi pag pinatay mo yung pan yan, uusok yan. Gawa nung may kunting langis pa. Pero pag tuloy-tuloy na yung pan, at kung wala na talaga siyang langis, tuyong-tuyo na yan, no? Saka mo na patayin itong pan. Yan. Yun, walang usok. Ganon siya kagaling. Made to order to kung order ka around Metro Manila. I-deliver ko sa iyo yan. Para makatulong tayo sa mga tao na kinakapo sa budget sa LPG. At saka yung mga nagmamami, naglulugaw yan. Napakaganda nito.